Aduh mama, ada cewek bajuet yang bikin saya terpana. Lihat dia pun senyuman bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang What's up man? Yan guys, good morning, good morning. Yan, ipasilip ko lang sa inyo ang aming mga namumungang mangga. Yan oh guys, oh, tingnan mo. Guys, yung mangga oh, ang bababa lang. Daming bunga oh. Ang sarap ng mangga. Mabababa lang siya guys. Ano? Mangga. Baba lang siya. Hindi katulad yung sa iba oh. Yan mo. Yun, hanggang sa lupa guys oh. Oh, sumasayad na. Nandito siya guys oh. Oh. Mo? Ang bababa oh. Yan guys, malalaki yan pagka namunga. Ang lalaki nito. Kinalabaw siya pero ang bababa yung ano niya dito. Ano? Ano? Oh, puno. Ba? Oh. Sarap niyan. Malaki yan guys. Pagka umano, malaking malaki. Ang tamis pa niya. So tagmangga na naman dito sa amin ngayon, kaya oras na naman ng mango. Tapos binabalot po nila yan pagka ano, yan, pagka lumaki na po siya, babalot nila yan para maiwasan po yung ano, yung kagat-kagat ba ng ano, yung mga insekto, para hindi mabutasan, saka para lumaki din siya ng malaki. So yan guys, hanggang dito na lang. I-update ko kayo pagka malalaki na yan ano. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye. Whoop whoop.